Alas 5 ng hapon noong March 12, makikita sa kuha ng CCTV camera na nakatapat sa main gate ng Guagua LTO District ang palabas na Toyota Fortuner. Bago pa tuluyang itong makabuelo pakaliwa sa service road ay tinatanggal ng putok ng bala ang passenger seat ng isang gunman. At kalaunan, ang nag-aabang na riding in tandem, lumapit din sa behikulo at tinatad ng bala ang pinupuntiriyang LTO District Chief na isang senior citizen na si Wilfredo Tahonera. Ayon sa kaanak ng biktima na humingi ng saklolo sa CLTV News, himala lamang na nabuhay pa ang opisyal ng LTO dahil nagawa nitong tumawid sa likurang bahagi ng sasakyan. Bago sila makalabas ng gate na ito, may isang dinating na parang suminyas na hinto at saka ngayon bumunot ng baril at nagpaputok na. Hindi yung tinangan ng si Father doon at kaya nakatalong kasi sa may passenger side. At yun nga, meron pang dalawang pang nagtatago pala doon sa gilid na mga kasamahan din. Hinala ng kaanak ni Tahonera, work-related ang motibo sa tangkang pamamaslang sa LTO District Chief. Teorya ng pamilya, may matagal nang nagnanais na pumwesto sa posisyon ng kaanak. Hindi rin namin malaman kung sino talaga ang may tuturong salarin kasi sa nature ng trabaho ni Father talagang halos lahat nakakasama ng loob dahil pag hindi na pagbigyan. Ayon sa kaanak ng biktima, bago pa mangyari ang krimen, sinasabi na ni Tahonera na may inggitan umanong namumuo sa hanay ng kanyang mga katrabaho. Marami kasi nangyayari na sumasama ang loob sa tatay ko kasi nga hindi sila napagbibigyan. Dahil ang katwiran ng tatay ko, nag-start siya sa pinakamababang position sa LTO. At laking gulat anya nila dahil nitong 15 ng Marso, Lunes, ay may bago nang pumalit sa pwesto sa biktima. At ang hinanakit pa ng kaanak ni anino ng mga opisyal ng LTO sa Regional District, walang kumumusta sa nag-aagaw buhay na si Tahonera. Kaya nung pagdating ng Lunes, nagulat na lang din kami na di bago ng hepe na hindi man lang na-inform si Father about sa nangyari. Sinikap ng news team na kumuha ng detalye sa police report sa naturang pananambang, ngunit kailangan muna umano kaming humingi ng permiso sa pamilya dahil ang request ng legal counsel ng pamilya ay hindi ito basta isinasa publiko. Nagtungo din kami sa LTO Regional Office 3 upang kumpirmahin ang pangyayari, subalit wala kaming nakuhang sagot at ikinakatwiran din sa amin na buhat sa request ng pamilya ay huwag muna silang magbigay ng anumang impormasyon. Binalikan ng news team ang pamilya ng tinambangan na hepe ng district office ng LTO para kumpirmahin kung pati ang regional office ng LTO ay pinagkaitang bigyan ng police report. Ayon sa pamilya, ito umano ay kahilingan din ng pulis dahil ang motibo ay sinasabing work-related sa naturang biktima. So can I put that on record na talagang hindi nyo sila binigyan ng police report. Bakit? That time po kasi magkausap kami ng police kasi ang hinala nga is work-related. So, imbis na matapos ng maayos yung investigation, baka mabulya, so dahil syempre pagkukwento-pentukan po doon sa loob ng opisina, ganun. Nananatiling bukas ang CLTV 36 News sa panig ng LTO Regional Office at sa paghingi ng police report na isang public record sa Guagua PNP. Paulo G. Santos, CLTV News.